Minsan, sa buhay natin, nangarap din tayo na mamahalin din ng taong minamahal natin. Pero di natin hawak ang puso nila. Kaya kung busted ka talaga. Pero huwag mag-alala kaibigan, hindi tungkol dyan ang kwento natin ngayon. Higala Production presents Artista Love. Oh, isa man. Oy, muutang na po ka. Ay, mutang na, may kwarta. Muutang na po ka. Kukuha kang balik 5. Di muutang balik 50 be. Di mo ba? Palit raw, sobrang no. Bayan mo ka. Pan. Sana. Absa na. Oh. Sa bunsa, basta bugnaw. Bayaran kita yun. Bayaran ta na. Ay, utang-utang na rin panahon na. Ay, Natay kwarta niya. Ayun. Kwarta na rin. Dahil sa utang ron. Kanapiyaran na. Kapoy na utang na, oy. Ano kaya? Uy, pagluto na dito, Gon, oy. Ayun to. Ha? Spring din sa rep, ha? Dili! Kung ka ba nang magluto-luto pa niya sa Pagluto na dito, babutangin rin itong tuyo. Pagluto na dito. Ang to eh. Pagluto, butangin lang tuyo, muna na. Tuyo, panapot na yun. Ma, Ay. kanina po Ano na? Di ko ka ba magluto inan nila eh. Masus katigulang na na muna. Tigulang. Katigulang na na, huwag kang buhat yan. Tao na yung bawaan, ka naman magluto. Kung saan sabihin? Butang putulan na, mauna na, butang tuyo dito. Ano, marag mga ulot-ulot sa Ay, ano. sus, lakaw na dito. Ito na, oh. Ito na kayo. Ang pagka dito, butangin na dito tuyo ba? Ito na mo ron, kaon. Ang gulang, nara. Salamat. Ha? Wala Salamat. kang bayad na ron. Basik imo na sa palista. Lista lang sa niya. Bayaran na ako pag maka-release na kapitan. Gihahak naman sa oy. Sige naman naglistahan ni oy. Wa naman ni gid ni klaro ba. Nagsige naman ang utang ni kong tindahan oy. Klaro man ni.
raman niya. Ako di paluto sa imo ba? Manid to. Kanina na human, luto na. Pantay lang karon. Hala! Giunsa na ni ate yung pagkaluto ni Uy! Di man ni Mao! Ako'y karangig karon. Bulke! Giunsa man ni mo ni pagluto! Tanawa ba na tarong ba na luto? Tarong ba na o? Tanawa tarong ba na? Oh, tarong ba na luto? Oh, ano man eh? Stringless spaghetti. Tanawa ra ko na o? Tas kayo, man ni mo gipabuan na o? Ako na ipapot lang. Oh, gato ni ganun karon o? Nakastong. Oh, nastongol. O, naapagyanti mong bakpak yabot. Naapastongol o? Saan na to ang kakulon? Na, saan na o? Napay sibuyas mo, wala pa pang kuwan o. Wala pa yun ni mong panguana. Straight ka. Saan na to ani ron? So, pismi nga. Maipag. Lah, ikaw kauna na. Kauna na diyaw. Kauna ka, ikaw mo luluto anak. Kauna na. Ini lagi. Oh, ibukol-kol si Mulyo karon. Mulyo ko ka na. Ikaw mo naluto anak. Mulyo, tanan diha. Oh, wala na. Karong interview mo nagluto. Yung sa anong ginaanak ni mo nagluto ba? Sige. Anak yun ka nagluto. Punta. Pahala na rin ang dili na mga 1 years imong tinai. Yung ginaanak ni mo nagluto. Pahala na niya. Sige. Ang sige mo karoon. Kagigit. Puklong ka ba? Kakakunin mo na. Puklong mo na. Puklong ta ka. Action! Hala! Eh, baka nakatalo kong kamera mo. Di, tanawa na yung giluto. Tanawa. Kung saan mong giluto. Tanawa. Nagyon saan mong giluto na. Karon na karon. Lami, manggod na. Kan-ana. Saan na to pagkaunan? Lami man o? Lami. Oh, ako ning kanon oh. Kanon ako ni. Spaghetti, spaghetti yung nga joke. Spaghetti,